Ilaw ko yung garing. Asa mga kadua ko. No? Bayo ka kami dito dahil. Nag-tweet manggod siya nga. No? Asa mga kadua ko. So yun guys, andun si Bunso, naglaro sila ng ML and i-anoy natin si Bunso. Tingnan natin kung anong reaction niya, kung paano siya magalit or paano siya mag-react sa mga gagawin ko na nakaka-anoy. Yes, nakaka-anoy. Let's go! Panda ka! Wait. Oh. Kaya bako mo lang nasa. Ilaw ko yung garing. Ha? Wala siya mula ng dito yung siguradosa. Snake ko. Pildi ka, Snake. Pildi ang number 1 sa practice. Ito ni Pete. Nasaan naman kay muta eh. Ay, sama. Naman kay muta. Na. Asa mga kadua ko. No? Bayo ka kami dito dahil. Siguro ka? Batay. Uy, wag kong kuhan. Live. Uy. Okay na ka, girl. Lawag yung video po yun. Number 1 bo, si Bo, yung hindi nag-practice. Dali sa kita. Siguro Nag-tweet manggod siya nga. no? Sumagsama ako. May inom ka ko? Dala si kay inom ka. Pepsi. Ha? Ay, Pepsi. Kuwade, Royal din. Inom ka? Ha? Oo. Ay, sama. Ay, mayo ba na sa karapit to ba? Nabi na siya nakalaban na takulugal ba? Oh, good. Awa. Tapuan ko. Agad. Ay, sama nga pa. Ay, agad. Agad, Snake. Pindihas ni ka. Pindihas ni. Ayaw. Pindihas ni. Pindihas ni. Patay. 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 Alam, patay. Doon sa mayuwa, pitong ba? Ay, tapuan. Ano, Zek? Pili. Alam, alam, zero. Kapuyan ako. Ha? Kapuyan ko daw. Chance, ay, surrender man. Surrender. Ay, surrender. Hindi man tayo success, guys. Buhato na to ng tanan! Sapot na, gipilde. Uminit na ulo ni baby girl, guys. Buhato na to ng tanan! Maraming lipay ng tanan! Okay na ka, Zek? Ha? Okay na ka? Wala, okay naman. Gisapot kay pilde, ha? So yun guys, hindi tayo successful pero sa susunod siguraduhin natin na successful kasi naglaro lang sila ni Snake. Hindi yon ano eh, hindi yon rank eh. Pag rank yun sigurado galit to. No. Okay, next step kayo guys.